love story ang babasahin natin ngayong araw na to. Dear Bess, December 2002, nasa proseso ako ng moving on, Char, when I met Enoch. At first, we treated each other as workmates, then we became close friends, best friends, ganyan. Pero during the time na magkaibigan kami, never kaming nag-usap about our love life. Yeah, alam niya na broken-hearted ako, and alam din niya na kopya pa ako kay XYZ. And he once told sa common friend namin na I'm not his type. Fine, as if I care. Ha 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 ha. Every day, ganun, sabay kaming pauwi, sabay kaming makipagsisikan sa MRT, sasamahan niya ako sa mga gala ko, and naging routine na rin namin na pag nakauwi na sa bahay, mag-update kami sa isa't isa na nasa bahay na kami. One day, pagpasok ko sa trabaho, napansin ko na iniwasan niya ako. Nasanay na kasi ako, Best, na dadaanan ako sa area niya just to say hi. Ganyan. Then pag-hi ko sa kanya, simpleng tango lang ang nireply niya sa akin. Parang, ouch, Best, hihihihih, arte talaga. Even our friends nagtatanong kung bakit ang tahimik namin. Nag-away daw ba kami? Sabi ko, hindi. So, hindi nakatiis ang lula mo, tinanong ko siya kung ano ang problema. Yung sagot niya, hindi mo alam, ikikiligin ka, ha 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 ha. Best, sabi niya, ako yung problema niya. Hindi ako. Na kaya niya ako iniwasan kasi natatakot siyang masira yung friendship namin. Na baka hindi mutual yung feelings namin. Hindi ko alam ang isasagot ko sa kanya that time. Basta tumangulong ako nung sinabi niya na, Ning, mag-reply ka pa rin sa akin pag tinext kita, ha? Hilid. Kaya sa mga ka-best natin dyan na nagmamahal sa best friend nila, it's okay to try. Mas masarap na nag-start sa friendship ang isang relasyon or pag-ibig. Hihihihi. P.S. Ning ang pit namin that time, short for aning-aning, ha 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 ha. Pag magkasama kasi kami, ang saya lang. Hanggang ngayon, aning-aning pa rin kami sa isa't isa. Ha ha ha. Thank you, Best, for letting me share my not-so-short love story. Hugs and kisses. Thank you ng marami, Sender, sa pag-share mo ng iyong story. Hindi sinabi ni Sender ang kanyang pangalan, kaya itago na lang natin ang pangalan niya. Sabay ganun. Hindi niya sinasabi kung sasabihin ko ba yung tunay niyang pangalan or itago yung pangalan niya. Kaya hindi ko na lang babanggitin yung pangalan niya. Maraming salamat, Sender, sa pag-share ng iyong nakakakilig na story. Short man, pero kumpleto. Kumbaga, kumpleto sa sangkap. Nandun na yung summary lang siya, pero nandun na yung buong istorya sa iyong mga sinasabi. Kaya maraming salamat sa pag-share ng iyong love story ng husband mo na ngayon. Congrats sa inyo, and best wishes sa inyo. Wish ko lang sa inyo na forever kayo. I'm sure forever kayo kasi pag nagsisimula kasi yung relasyon, tapos naging mag-asawa kayo, ay parang yung pundasyon, matibay yung pundasyon ng marriage nyo. I wish you all the best para sa marriage nyo. Sana stay strong lang. And I wish you forever, God bless your marriage. Thank you for sharing your love story ng asawa mo. Kung meron kayong story na gusto nyong i-share, kahit anong story, kung meron kayong tanong na gusto nyong itanong, na baka masagot ko or ng mga viewers, or kung gusto nyong magpadala ng mensahe sa isang tao, ay isend nyo lang sa aking Facebook page na Marialuz Best, o kaya'y isend nyo directly sa aking Facebook. At babasahin natin dito sa Dear Best Tuwing Huwebes. may chance kayong mananalo ng 777 pesos at the end of the month kung sino yung may pinakamaraming likes at views ang siyang mananalo ng 777 pesos. Hindi, yung premyo hindi siya pangkabuhayan, showcase, kundi katuwaan lamang kaya 777 pesos lang. At sana na-enjoy kayo sa love story sa araw na to. Sana nag-enjoy kayo sa love story ni Sender ngayong araw na to. So, see you next Wednesday dito lang sa Dear Best.